channel. I'm Iris Lopez and this will be my vlog number 3. For this vlog is, naisipan na ako nga mag-mukbang no, kay mamo dyan yung mga trend karon mukbang challenge with Q&A. So, naisipan na ako na siya nga mag-inana ko nga challenge kay para napukoy time sa akong mga friends no, kay sa kabisi na no, kay wala dyan yung nag-uban. So, kauban ako karon ang pinakahilas niya friend. Ha? Ano to, ma? O, diba? Face reveal. O, mag-grocery me, mag-prepare me para sa mong mukbang challenge tomorrow. So, maghinilas sa amin to. Okay, flex ako. Flex. Required dyan ay mag-inana ko mag-grocery. Di ba, good win? How sa amin? Say hi, friend! Join us. Ano galing ni? 199. Ano ka, barato ro? O, di ba, no? Confirm, hilas kayo. Gusto ko na mga kuwan lang barato na dali. Barato na dali. Ready na ka sa mga kuan, mga questions tomorrow? Yes, I'm always ready. So far no sa mga nag-question kay about sa imong mga so, imuha na lang kaya niya vlog. Actually, ako ang kapasikatan ni Kamu. So, kapalagan mo subscribers. Bantay ka ha. Bantay ni ka ng kuan ha kaning tungod ani nga vlog na kay bukuan. Pag nag-subscribe sila. Gamay ako subscribers, bantay lang jud ka na. Wala, may person lang. So, kung maganda ng Gmall, ako siyang gina-recommend na ano mo diri sa American Mango Vlogger. Sino ba siya? Hello, ibagay na ka mag-vlogger friend. Orisan ako nimo. Mahadlok gani ko mag-vlog ko kayo. Ano mo tanaw sa inyo? Hindi na lang yung ko mag-vlog. Parang kahilas. Oh my gosh! Ay, may ano ko hindi mo ka-perfect. Kumusta man atong heart friend? Actually, I'm okay. Siyempre, lumina. Tama na imong exposure. Uy, man ako kaangay. So excited na mi mag-grocery yun yan, no? Kay mananaw mi dito sa kanang mga pwede na mong i-include sa mong mukbang. Uy, hilas ano, maradyo mga dato. Hello guys! So, mag-grocery na nagkaroon sa compartment. Kung makapartner. Da? Hello, Le! Madali siya kung kauban sa work. Nag-shopping si Madam. Actually, naglibog dito si palito na mo. Sobra nung karagag-kwarta na ganito. Because On the leave. let's see is life. Kidri friend, kinay mga snacks. Diba, how siya mangitag barato? Cory! Ikaw ba yan, Cory? Siyempre. Ako nakita ng squid ball, di ba? Mahal man sa dito. Mahal. Eh, Perfect siya. 27. pila? 27. Kumalit kag barato day. Wala na mong gilain. Guys, mamalit mo condense and evap kay mag-shake with me. Shala now, nga later. Kasi kailangan na to bread. Sige, bread. Palaman na to, ito palaman. Kaya mahalo niya cheese. Pwede ko masakay ng card, friend? Ha? Pwede ko masakay dali? Oo, urok ka. Gusto ka mo sakay. Hindi naman ikaw, ako man. Kaya mo yung wing. Basta ko din. Uma na lang kay malamay man. Dili ka man ang pinakamamahal na ice cream. Dili ka ng mga tipan. Mahal. Dari Pamati level 99.
Kung mamalit tag ice cream friend, malanay man na. Naunsa day kaugma pa man to. Ano yung takwa o? Nagpila man na. 500 barat pa dahil 500 niya. Pila lang siya. Magto nagkakaumachipan. Maglain na konti yan. Paglain magyang na. Pero pag gusto ka sa maglain, kaya ka to ang paliton, maglain kong bulsa. Sige, hotdog. Pila. 70 ba? Ito na ba? Wala mahal-mahal din. Murag man naman yung gusto rin na itong isudlan. Imukbang ng price. Barato na siya. Ha? Barato ra kaayo 100 to kaga barato ra ba? Wala dyan pinaanak yung mga barato guys. Wala di ko kauyon gusto ko tong tag 1K na price. Wala man kumantinер taning sura to. Dahil na dyan baka friend o ka ng hilason ay. Friend, magkwanta, mag-crackers na ka na lutuon good sa mantika dahil na kayo. Na ay tag 44, na ay tag 30, na po 19. Ano sa pilihan na to? Barato bata dito ta sa 19. Sa pinakabarato. Para sa nacho. Nachos mo diba? Mr. Right. Mr. Right. Mr. Chips, Mr. Right daw, Mr. Chips, manggod na. Di makagisip-isip niya, good ba? Di ka guna-huna niya. Gusto mo ba siya? Madam, may kay bayadan aha. Siyempre, kabalo ko ka na po kanito nagpapabayad ko sa may ano. Pero ka nakahila. Kapuya, ano yun mo pang bit-bit. Binuo ko. Pwede ka mahal. Kaya imuha man yung vlog, muumahan yung gusto, quest. Ikaw mo bayad, ani tanan. Pwede 50-50 sa? Ano na uso 50-50 pa rin. Budget pa rin ka mo. Pwede mga mortal. Ano din mag-vlog? Sige lang ito, siguro. Pakwarta na tali puhon. Sige na lang. Asa ka padulong sa palengke? Paano yung multi kay Paano ulit ground beef? Hi guys, muna siya sa Tioni. Hi there. Nakababa ang pilihan. Kaya may mamalit o prutas kay barato ra. Kapatid. Pangyaon yun, ang sukong. O pangyo. Palit mo protas, dali lang mo saya. Tumoy ni siya sa palit. Wapa ka na siya. Dahil mailan niyang beauty. Guwapa na lami pa dyan nila ang prutas. Sama niya kalami. Singo tanaw, i-focus ako singo. Ginoo ko, tanaw mo, nagtulog-tulog. Nagbuhan, hindi mo po katapang. Katabang na ako siya guys. Sumauto, pauli na mi. And tomorrow pa mi magmukbang. So katong mga na ay mga questions, pag-send na mga questions kay Dijud mi, mahadlok na mutubag. Anas siya ng pagkatubag. Okay, bye! So that's it for today. Bye!